Makikiblog lang ko sa cellphone ni Ma'am si G. Gusto ko tikman to. BBL. First time ko kumain ng langka na may sabaw. Kasi normally pag kumain ako ng langka, gata man siya. Sabaw lang siya, walang gata to. Wala. Hindi na sila naglalagay ng betchin sa magic sarap. So anong panlasa dito? Sukal? Ano lang talaga, natural. Ah, parang may pagkasinigang ano ba? KBL ang tawag. Bakit KBL? Kadyos, baboy, langka. Ano yung kadyos? Ayan, the black one. Ah, this one, kadyos. Ito, magkano siya? Beans yan. Ito naman last oy. Laswa. Balang ang laswa nila kasi mayroon sa luyot tsaka okra kaya Malapot. parang malapot na sabaw ng lalaki. At least di ako makakain ng prito ngayon. Makakain ko may laway-laway. Pag mainit no, malamig na pero lamig yapon. No, wala siyang ano panlasa pero ang dinuguan nila lamig siguro. Ito ka sa kabila niya. Ah, oo nga. Paano nila tinimplan to? Ano lang, natural. Ah, di ko matuon natural ni. Kasi matagal na sila dito. Ano kayong nilagay nila panlasa na ba't lamig? So ito. Ito, kare-kare. Gano'n na lang. Wala lamig yung kayo niya eh. Doon kayo. The best. Sigarito tea. The best dito. Gilid lang kami ng hands. Ayan sila. Oh. Sir, pwede ka niya. Sir, 1.5 lang sir. Hindi asawa. So we have our putahe. Napakita na naman ni Brenny sa inyo. So, sarap. Ano yun? Namiss ko kasi ito kasi amo ko diba ano, Ilonggo, Ilasiano. Ay, ano to ah? Alamang. Alamang. Dito yan. Akala ko yung sa ano ba, Pampanga. So, Ulog-ulog. Welcome sa magandang buhay! So, sino kami? Ako si Julina Magdangal. Tapos, Dalawang mo si Carla. Welcome to It's Showtime. it's Jugs and Ted. Mana natin. I miss the KBL. Ako na ka na dito. yung Ilonggo na ko yan. Amo ko sa Pangasinan. Hindi natin natikman yung ano, inasal bacolod. Yun sa tapat ng mga inasal. In fairness no, sa ay pagdating din sa lutuan, mga Pilipino marami din talaga. Kanya-kanyang version. Iba yung dinuguan na dito ang itim. Ang lasa o lamig. Parang ano to? Ano nga itong papaang ito? Batuan. Batuan. Malapit sa Agusan. Lutuan Lutuan yun. Tama doon pala yun. Hala na. Gumenta kay ate. Ah, yun yung ano, parang beans, di ba, na parang Mano-mano. Ito luyot. ang sarap ng inistayan namin kapag baba, ito na kaagad yung kainan. Kaya sa mga kukuha ko kay Brenda, make sure na yung pagtutuloyan namin may tapat na karinderya. Mas gusto kasi namin yung ganito. Saka kahit walang aircon, accommodation, Yeah. Basta maraming. lalaki. Tugnos is yung gawa mo ginawa. Ang sarap kasi Kulinaw. may saluyot na siya, may okra pa. Ang lapo. Lapo. Parang nakakain ka na rin ng lalaki. Ay ba? Papaasin nila is the batuan. Ganito yung gusto kong luto. Nagawa to ni Mama Sita once. Oh.
Iba to, di ba? Ah, so iba naman yung pampaasim nila. Yan. So hindi sila gumamit ng suka. Natural. Wala mag-extra rice ah. Okay ba yung sisig? Ha? Mm. Ano? Wala mag-extra rice. Hindi pwede. Te? Te? Kaya ako, guys. Tatlo. Permit ko lang. Masarap lang namin. Super sarap namin. Namit git. Namit. Depende sa ba. Namit git. Ang mga pitoy sa Bacolod. Ito na pitoy, gamay, di ba? Ano yung pitoy? Isot? Unsay oten dire, unsay oten dire. Oten mo namit. Ah, parang ano dyan? Isot ka, may tuli. Wakay tuli. Tanaw be. Ano? Oh, lapot to. Ay, ano? Di ka matok sa dako kayo. Patikin sa mga be, kumutukan ba ko? Ay, parang nila. Ayaw ko na ma-extra rice. Hindi naman yung kinuha ko, ba't naiwan? Ayaw ko na mag-extra rice. Diet ako. Ang sexy pa naman ng swimsuit ko mamaya. Ang sexy pa naman ng outfit ko mamaya, guys. Ano yung bagoong hindi gano'n kaalat? Bawo na hininga mo. Mas maalat. Ako ba? Ako di ay. Kaya na yung soft drinks, te. Soft drinks mo. Echosero. Echosero hindi Echosero Coke hindi na lang. magra-rice. Kanang gagagmay, kanang gagmay. Tulog. Sarap na dinuguan. Bye. Bye! Bye-bye. See you later! Okay, bye. Ha? Bye. Bye ba? Wala kayo lang. Wala kayo lang. Ay! Ano yung mamayot niya lang? Ikaw na lang. Ikaw na lang ba, oy? Ano, kuyak mo? Ha? Ikaw ka na ako? Ay, single ka dili. Ha? Hindi na. Nakakailangan laki ang mamayot. Tagal? Ala. Ina ba? Narami na niyo. Uga na kayo, mina. Tuwag naman una sa. Manyakis kayo ka. Ano to? Dili? Maliliit sila. Parang ang taba ng Chay, dapat nag-juice ka. May tinta kaming juice. May tinta rin sa kanila. So yung iba, pag hindi na kumakain, Water na lang tayo. mga dalawang taste ng juice lang. Okay. Pati yung ano yan, favorite soft drink, bawuhan, madakain, unlimited. Hanggat hindi po lang hihigit. Okay lang. Sunod din naman umaayaw minsan. Dati 1 litro lang isang araw.
pa ako hindi makuha ang punan, hindi makaginanisa. Yung sa kakain, dalang sa kanan sa kakain pag nakuha na niya yung Kabal ka dyan. Kasi nakukomplete nyo agad eh. yung Yung sahod. sales ba? Kung nakita nyo na yung sales, umabot na tapos pwede sila pang kulang. May target ng isang araw. Basta si Diday, pag hindi niya makikita na Hindi yung, dahil. yung barbecue niya, hindi rin sa kakain. Hindi na naman Kaya sila. nun, Ah, hindi daya. tayo in-skate ko ng 11 kasi 11 na yung pasok ng anak niya. niya. Sabi ko mag-11 ka na lang, 11:30 to 5 p.m. At least pag uwi ng panganay mo, sabay na kayo. Diba? Nakakabenta ba siya sa senior high? Pansin kalipon, mga snacks, mga ulam, nakabenta pa niya. Naubos yung stock niya. Na. Murag, yung biko, murag. May kumakain mo ba maghapon? Oo, mga senior high. Sila, Milo, sila Carlo, sila Yung mga hindi kumain sa bahay pa. Senior high. Papasok pa lang sila. Senior high, yun yung break time nila. Yung Senior high. Alas 3. alas Alas 3 ng hapon. Ulit tayo nila yan. Susunod na unta kasi nila mga 5 or 6. Uwian na yun. Uwian na. So hindi sila nag-lunch pagpasok. Hindi na. Kasi nag-lunch na sila eh. Akala ko, morning, Di ba yung parang morning? 7 to 11 or 7 to 12. Tapos iba na yung May papasok. senior high na pang umaga, may senior high na pang hapon. Ha? Ari mga classroom nila, iba-iba. Same lang. Oo. Di ba aalis na? Kunyari kayo yung pang umaga, aalis na kayo. Kami ang papalit na pang hapon. Ay, hindi ka kayo sa atin dati, no? Na isang buong Kasi araw. yung desk mo, pwede yung desk mo, andun lahat yung mga libro mo iiwan pag maulan. Ngayon, pwede mawala kasi iba na naman papasok. Parang sa Manila ba? Kasi hindi May pala pang umaga, may pang hapon. Sa amin, di ba sa atin dati, Sa'yo, sa'yo. ano, sa'yo lang yung talaga Saka, yun. hindi, alam mo Kailangan ang pangalan. malinis, kailangan malinis yung upuan mo. Ngayon, assorted na pala. Yan, sila Tirada ba din, sila Carlo, nag-chat. Hindi mekanik ka pa, ulam magkakain ang group. Mga 300 din yun. Sahod na niya, sahod na yun. Dahil makabenta siya. May mga teacher pa nagugutom din sa hapon. Yun ang iniisip ko, yung itong bakasyon. Hintay na siya ng 2 months. Anong pwede gawin? O, paano na lang? So, tapos na kaming kumain. Busog Mother! Lagay na, mother! Halika, mami! Magtanong lang kami. Halika lang. Grabe, ang sarap po ng... Ang sarap ng pagkain nila, guys. Meron pa pala dito. Mother, ilang taon na to, mother? Yung business. 6 years pa lang to? Kala ko 75 years. Bakit 75? But 75 size. Ah, okay. Corpo kayo, sa'yo lang. Ako lang, pero ang plano dapat sa grupa. Kaso wala, yung mga abroad sila, so wala. Eh, ikaw na lang. Shout out sa batch Successful 75! naman. Ang dami mong Oo. kumakain. Tsaka masarap po yung food. Walang ethos, walang biro. Simple lang, simple lang. Parang Correct. lutong bahay talaga. Lutong nanay, lutong bahay. Okay. Hanggang pa. Thank you po. Sarap. Parang typical talaga tayo. Ay, baka magsara. Ano oras yung nagsasara na yun? 5:30. Oh. Hindi naman siguro mapapasok yun. Malayo ang mga bahay. Kaya po. Marami pa magkakaroon. Minabal ba ko? So that would be all, guys. Magpe-prepare. Ang sarap ng ubo na ganun yung may plema. Thank you. Pahinga muna kami. Then later magre-ready na kami para sa amin. Bye! 9 pa naman. Magkano po sa amin? Ha? Ala! Brian! Ayaw ni mo magbabayad. Ayaw magbabayad ni mo. Ay, di pwede. Trip ko lang yan, sige. Yeah! Ay!
Thank you! Thank you po ulit, ma'am. Pa-picture to. Huwag na. Huwag na.